sinusunod ng satelita na wala. Saan ka mo talaga mga kalita, yung pagkilo sa Panginoon. Isa kaya namin kay Ibutusnike Lomas na yung problema diba ito sa buhay natin. Akala natin na din eh. Ano ka ng Panginoon ito yung problema. So, the more na nagkakaroon ng problema mga kalita, the more na nalalapit ang Panginoon, so the more na naiinang yung pag-usap. Amen. Kasi may promise nila sa buhay natin. Hindi natin nakakalimutan na yung ating spiritual na pamumuhay. Lagi na diyan musunod ang baway. So sa nangyari sa ating, ating pinaka-pamilya, si tatay na naalang parang sa James, noong time na may isuji nga na yung status, ramdam ko talaga sa buhay ni delikado nila. Pero hindi ko na limitless talaga na delikado siya kasi powerful sa tatay. So, inisip ko na lang na naipag-alaw na siya, naipag-iwag. Ngayon kasi ilang months na sa tatay nila nagsimba. So, hindi nga siya magsimba kapatid isa o dalawang buwan, tatlong buwan. So, may yan yan, may pagsimba na dati siya, hindi mo aasahan na siya pagkailan. Pero, kung halimbawa na ka ng Panginoon, alam mo na dati talaga ang time na yan. Na sabi nga, yung preaching nga si Pastor DJ na, aantay mo ba mag-TV na ka sa kakamingan, Lord, pasayin mo ako. Lord, tinanggalan ka na ako. Pero paano ka makapagsalita? Gaana na ka. Amen? So, mahirap mga kapatid na magpapasalamat sa Panginoon, harapin mo kami sa Panginoon ko, hindi ka na manggalaw. Amen? Hindi mo naman mabibigyan ng papunta na salamat ang buhay ng Panginoon. Hallelujah. So, sa mga nangyari ko mga kapatid, ako nag-transport sa Panginoon. Sabi nga ni sa inyo, sa tatay na kung hindi kaya na ako na ha, alam ko na umabot din ang time yun na kasi nga sa tatay, hindi na nagsimba eh. So hindi na nagsimba sa tatay, talagang ramdam mo na magkasama sila dyan. Yung sa tatay, baptizing sa tatay. So basta anak ka na ng Panginoon, baptismado ka na sa mga ng Panginoon Jesus. Ako pa din, sabihin ko sa iyo, wala ka mas mahindi. Once na ang Panginoon na hindi kakalimutan mo, although nandiyan yung faith mo, pero hindi ka lumalapit sa madal na paano ng Panginoon. May pagsubok na mabigat na darin sa buhay mo at yan ang kailangan mong iwasan mga kapatid. Amen. So, ano nangyari yung sa ating mga kapatid? Siyempre, hindi mo masabi mo na ano, na spiritual, physical din ang emotion. Kasi yung antas na magsuon, medyo conflict. Kung magkapasalo mo ng Russia o yung pain, hindi may iwas sa mga mali. So sa tatay, nagdala sa emotion din, problema yung internal na pag-uusap ng mga pati. Kaya sa tatay, binapikuhan. Pero yung mga pati, ako lang kasalaw sa Pinoy, kaya yung time nga nangyayakong sa tatay na ako nagtrabaho ato sa shop. Ako lang itong i-claim na maayos niya sa tatay. Maayos na, dinira sa mga wala. Ramdam mo naman yung pag may faith ka, alam mo yung mangyayari kung saan yung nakakahilap na. Pero ang ako masaisip ko nung nalagin ako ito, masaisip ko talaga kasi si tatay di aral yun sa Pinoo. Kasi tayo yung si tatay. Kaya nung pagpunta ko nga doon, di ba, kasi nyo pag tatay na aking tatay, di ba, kung hindi ko gumala, kung hindi ako pagpunta. So alam ko na ang Panginoon ang ipag-usap mga palit. Ganun na pag-uusap ang Panginoon mga kapatid, kung hindi ka madaan, may blessing man sa iyo, kung alam mo na marating, abunda ka ngayon. Kung baga, ano pa ang kailangan mo, meron ka. Itirahin ka na ng away mga kapatid sa hell. Amen? Ganun yan, ganun din next week. Isipin mo, mga bagong taon, tapos biglang ganun, yung mga bagong taon sa hospital, so napakabigat. Kaya yung time na yung mga kapatid, inisip ko na, sabi ko na, Lord, alam ko na, may pagtawag ka kay tatay. So, ikaw Panginoon, nakakaalam kung ano yung nararamdaman ng tatay. So, alam ko na hindi ko siya kukunin itong araw na to. Amen. So, ganun yung faith ko mga kapatid. Yung sabi ni Tintay nga, Lin, mag-pray ko sa Biblia, i-declare na lang ako ng katawagan. Yung pasalamat sa Ginoo sa ganyang nangyari kay tatay nga almost na halos mag-stop ko talaga sa kapatid. Medyo na-stop ko siya. Sabi ko, sabi ko sa Ginoo, alam ko na tinatawag man sila siya ng Panginoon. So, mabigat pa sa atin na sa atin talaga na medyo siyempre ang faith is ng tao, hindi mo rin magsusubukan, hindi mo rin kaya sa atin ang Diyos lang kasi yan. Kaya nung pagpunta ko nung kanina doon, kinuha ko sa tatay, tapos yun, nag-isalta naman siya, okay naman siya. Kasi kung hindi ko 45 na yung heartbeat,
Then, so ako yung 50 na, no? Tapos yun, nakausap ko na yun. Sabi niya, boy, mauli-mauli lang. Kasi aming tatay yun. So, DK, ito na pa, di ba? Wala pa kita sa tatay niya. DK, kung sa akin, mo on. Yan yung mga term na, ano yun, hindi kaya yung bilhin ng pera ng mga kapatid. Paano daw makakamot ko? Oo, sabi niya na, sabi lang, pag kinulusul ka, ako ka sa Ginoo. Manalangin ka, tawagan ang Panginoon, kasi ginahihipo ka sa Ginoo, dahil matagal ka nilisimba. Sige mga kapatid, kung gailan na sa tatay, nag-apiga, ito sa kasi nag, ano gagawin ko? And then, so, yung fake ng mga kapatid. Sabi niya na, sabi niya naman, sinisimba ka lang naman, tapos, balik ka sa Panginoon. Kaya yun, makikita mo yung focus ng Panginoon talaga nandiyan. So, pasalamat po sa Panginoon sa nangyari sa family ko, especially kay Joe, sa mga isang taong pagkakaroon na may mga problema na parating, pero nakakayanan pa rin. And then, sabi nga kay Joe, laban lang, kahit sabi niya, yung utang natin nakapaligid, kapag nakapaligid, pero nagkakaroon din ang Ginoo, may lahing na tulad. Yung mga kayo minsan, di mga tamang prisuari, dapat na. Kasi wala rin, kasi why? Hindi mga kapatid, wala na rin ang video pa na nung huwag niyan yung mga asang blaga, ginawa lang ng ganda ako, lahat ng huling nag-prohen, yung mga sa Panginoon. So, hindi-declare na ako mga kapatid, yung ang dalihan ni tatay. Nag-admit niya pa lang doon, nag-agawa ko sa Ginoo, sabi ko lang, alam na walang magparaan kung bakit nag-agawin niya sa atay. Sabi ko sa kanya, sabi sa sarili ko, na pag-iit, kinakausap ko na yung Panginoon sa atay. Kahit sino ang kapatid, yun talaga yung nakikita mga kapatid. Kasi sa akin, inaisip ka ng kapatid yung naman, dati sa atay. Pan-discourage na rin siya, pag-iit siya, puso na puso. Magsisawa rin sa'yo. So, hayaan na lang na yung Panginoon na ngayon ang mag-usap. Para siya mismo at ang Panginoon ang mag-usap. So, labas na ako. So, yung mga kapatid, dahil ko sa'yo sa Panginoon, dumating man ang problema sa family ko. Sa bahayan ko, alam mo talagang mga mamod. Nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon. Ibig sa kalagitan, na kumatayan man ang anak ko. Nagpapasalamat sa Panginoon mga kapatid. Na doon ko sa mga kapatid ng Panginoon eh. Na sa kalagitan, ang problema sa kalagitan, ang kumatayan ng family mo, nagpapasalamat ko sa Panginoon. Yun talagang gusto ng Panginoon. Na stay mo ni mo sa buhay mo na napakabuli ng Panginoon. Kahit sa talaglagan na nakadiliman ng problema ko, salamat ko pa rin. So, maybe sa nabaya ko sa aking mga ducks, si Jero, normal na yung ano niya, yung tawag niya, yung sa kanya na pagkatayo, normal na. And then, si Jerry, nakakarigado ng mga kapatid. Hallelujah. So, yun lang mga kapatid. Lahat ako yung salamat ang binibigay ng buhay ng Panginoon. So, dapat lang mga kapatid. Amen. Peace God. Talaga po si
kapal ko, especially yung kay Alaric, no? Sa totoo lang, hirap, nahihirapan talaga ako kasi parang hindi ko ako lang kasi ang lagaano eh. Sumuko na nga ako mga kapatid, napasihin mo siguro, no? Kasi dati talagang pinuforce ko siya, pag pinuforce ko siya, lalo siya tumitigas. So sabi ko, ano na kung gagawin ko, sana ko, ano ba gagawin ko? Parang ako lang yun, hindi ko na rin alam yung sarili ko mga kapatid. Na-realize ko, siyempre mayroon ka, parang sinabi ni Lord, anak, magulang ka. Parang ganyan ako mga kapatid. Yes, magulang talaga ako. So wala talaga dito ang magaano sa anak, sa mga anak natin mga kaigsulingan. Talagang lumayo talaga, kasi lumayo. Talagang hindi mo mga, kala mo hindi mo na maabot. May sarili na siya mundo, ako na buong, wala siya dito. Nung pag binag-cross mo kasi siya, lalo siya gumitigas, pero pinag-pray ko pa mga kapatid na humihingi talaga ako ng nagtungo sa Panginoon kung paano ko siya mapapaabot, paano ko siya mapapalapit na dito. No? Pero yung sa nakikita niya, hindi na nga nagagawa yung sarili niya. Hindi pa nakikita sa amin, magulang ako. Nakikita niya parang nanalawid na rin ako. Kaya, isa na rin yung mga kaisin na. So, i-challenge ko talaga makapatid sa sarili ko na lang. Hindi sa inyo, kundi sa sarili ko talaga. Na, talagang, napakalaki talaga mga kapatid. Ang alok na Panginoon sa akin sa buhay ko, sa buhay ko talaga. No, isa rin, parang wala na talaga, pero lumalayo talaga ako. Yes, nandito ako, every, nagano ko sa kanya, pero minsan wala talaga ang presence. Hindi ko talaga ramdaman. Parang sabi ko, Lord, bakit ganun? Huwag nagpupuri ako, ba't parang wala ang presensya? God, hallelujah. Maging may negosyo man tayo, o mahirap man tayo, nahanap buhay tayo, ano mang pinag-iisa natin sa buhay, kailangan talaga natin mga kapatid, lagi natin mag-uusap sa Panginoon. Dahil lahat ang ating mga hinahin sa Panginoon, alam na ng Panginoon mo. Kundi ang ingatin niya lang, tayo lang mga kapatid, kung paano natin, paano tayo lumapit sa ating buhay na Panginoon. So yun lang mga kapatid, hallelujah. May kahit sila sa inyo mga kapatid, na lumating man lang, struggle sa buhay natin, huwag na huwag natin kakalimutan, meron tayong mga sandalan, meron tayong mga lapitan, walang iba kung ang Panginoon nila. Praise God. Dahil sa nangyari sa ating mga kapatid, ako talaga ayaw kamingan natin, ayaw mo lang sa bigyan mo lang. Ayaw mo makita sa atin na gano'ng sitwasyon. Na okay lang sa Facebook, para mag-post sa cellphone, para ka lang nanonood. Pero yung actual na makikita ko sa atin na pag-gano'ng kahiga, ayaw ko siya makita na gano'n. Kaya, sabi ko nga, may ako po. Siguro ba, kalala ko sa lagan. Nakalala ko siguro na. Kasi ayaw ko talaga makita sa lagan. Baka magiging gano'n pa maging dramatic pa yung buhay namin. Pinurot mo? Kalala pa yung mga paano, magiging yung heart. Itanggap ka. So yung mga kapatid, hallelujah, lahat ang kapalad at kasalanan, binabalik ko sa pinuhay. Ano yun? Ikaw ang magaling sa mga bisa. Ano ito mo ay suod? At ako po
pasalamat kay ano, almost 1 hour kami nag-antay kasi kailangan pa siya isuwa. Tapos pagkataon mga kapatid, kasi ang sabi ng nurse at habang nag-uusap yung nurse kay si Dr. Kalma, sabi niya, for ICU na yung patient, sabi niya, kasi sa ano ba, sa based dun sa nakikita dun sa isang nurse. Tapos laking ako, kasi kailangan na siya ICU, pero nagkataon na walang bakante. Kasi meron pang pasyente na kinabukasan pa siya, ilalabas. So sabi sa akin, ako wala ko na ako, nurse. Ma'am, yung ano man, partial payment, ganito, yung ganito, ganito ko is, sabi ko, wala po much better, yung pong ganito. Yun lang, ganun na yung sabi ko sa nurse, sabi ko nurse, wala ko yung kabuti, sabi ko, paano umarin, may bakante, sabi niya, ma'am, wala talaga, kasi halos talaga nakaano, tapos, nagkataon talaga, ma'am, nasa, na ano kayo, pwede na kayo sa private room lang, tapos, ano lang, monitor. Kasi tatlong di makapagin, wala yung doktor. Kasi dating namin, kakalang ko na sa tatay namin. Sabi ko sa tayo, ang tanang pa, isa lang ang binuhin ako sa iyo. Isa rin din ako. Kapag sa iyo, Lord, kung sa mentalo ni Lord, magaling din sa iyo. Sa ni-claim na ako, isa rin sa kapag nag-agad kami dun sa isang abas, ang tagal kasi ng amang talaga sa isang pang swab. Sabi ko, Panginoon, kung ano na pwede akong karo siya, pamahal. Wala ko sa iya, 100%. Uwi siya, ako sa iya. Kasi, ano ba, hindi ako na-worry? Hindi ako na, ano ba, sige lang ako bibiyok, sige lang ako salamat. At sa mga sitwasyon natin, ito, salamat ka ako. Salamat sa tatang. Wala ako na ako, kasi hindi ako sinisi. Hindi ako, nagkaroon sa Panginoon na bakit, hindi ako nagtanong kung bakit. Nasabi ko, Ginoo sa Ama, ikaw ang anong Ginoo, ikaw ang mag, ano sa akong hulitanan mo nang, na maghihog sa iyang, ano ba, ano sa, ano sa iyang kinabuhit. Wala kailangan yung ano sa akong. Tapos, ano si tatay, nagtataka ko, kahit gano'ng situation. Sa totoo lang, mapagmahal yan sa nang kapatid.
sa akin dati yan, hindi Violeta, Inday. Ngayon lang niya nagtawag ng pangalan ko nung nagkaanak siya ng Inday ang pangalan. Kaya hindi ko talaga maano na ganyan ang kulit. Hindi man niyo kami nakikita na maawa ko sa kanya, malamti, pero alam niya yan. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon. Salamatan mo Diyos, hindi lamang sinubuhin yung pangalan, Lord. May yes, may matalis na pangalan, Lord God. Na ating pastor sa kanagahatag ng Lord God, at ganun na yung comfort of Diyos. Lord, tonight, God, may kakalagin na mahalan din o si Baby Jeron din o. Amen, hallelujah, sa bisang pakawabang ng Diyos. Amen, sa iyong mga ginitanan din o. Amen, Lord, I pray Diyos sa panalangin din o sa giya o Diyos. Amen, bisan pa sa iyong balaan ng kamot. Amen, sa iyong balaan ng dugo Diyos na kanunay magatabon, magaprotekta kaniya, Lord God, hangtod o Diyos. Amen, sa iyong pagdako, Lord God. Lord, bisan pa o Diyos sa mga ginitanan, I pray, Lord God, amen, hallelujah, gamita sila. Abdi ang ilang mga, ang iyong anak o Diyos, baby Jeron o Diyos, kaya sa pagduhol, diya sa imuhang, sa iyong pangalan o Diyos, iyong pag-alagad din. Lord, I pray tonight, God, hallelujah, kanunay o Diyos, na mag-uban ka kay baby Jeron, gamita yan, pinabuhi, kami yung panalangin o Diyos, bisan po Diyos, sa tanang tao, Diyos, nga nakapalibot ka niya, Lord. And I pray, Lord God, tonight, God, hallelujah, yung pag-ablihan ng panalangin, durungawan sa panalangin o Diyos. Amen, hallelujah, yung gabubo Diyos sa Pantas family, bisan pa kay baby Jeron, Lord. Lord, I pray tonight, amen, hallelujah, Lord God, amen, ang ibong pagbantay kanunay o Diyos. Amen, kay baby Jeron, Lord, I pray, Ginoo. Bisan pa kay Sister Joy, Ginoo, padayon ka sa Diablo, Diyos, maghahatag ka niya, usog ka niya, Ginoo. Amen, bisan po, Diyos, amen, sa pagbantay, sa pag-amuma, o Diyos, sa iyong anak, Ginoo, kay baby Jeron, Lord. I pray tonight, God, amen, we are declaring breakthrough upon blessings upon blessings, favor upon favor, Ginoo. Healing, Ginoo, hallelujah, restoration, Ginoo, spiritual blessings, Ginoo, be upon, Ginoo, hallelujah, kay baby Jeron. Salamat po, Diyos, kanimo lamang, kanayaan, kadungganan, pasidungong, pasalamat, in the name of Jesus Christ. Amen of Amen. Four, three, two, five, four, berapa? Four.
Wala na problema. Kain na tayo guys. Happy New Year guys. Kamay-kamay. So, ito lang muna tirayin natin guys. Josh, medyo. Ah, para muna lang ah. Happy New Year, Lolo! Oh yeah. Dragon, no, itu bangun dragon.